Ako yung partner, Vice Mayor Johnny Contaba.
Wala ba kayong mga kamay?
Damo kasalamat. Malatisin. Nga sa mga Vice Mayor Conrada. Mayor Daniel Buko, salamat kinamo. Ngan, amo init sinusugad nga, niluya man daw ang naipan. Patal sa saksopon nga sa managpauna sa kinatawag. Sige, siguro itong mobile alay tutugtugin ang aral itong kanang kadamaan. It should be a cha-cha number or a rock music. Okay? Pahaway tayo ito natin. Kaya naman tao. Ba? Bisa na ako nila ba nila magputok? Sige! Nakita pa ka sa mga pasok para pakan ni Ate Christine.